Dodong Lugarta, kumusta mo diha? Ga-drive ko ron. Padaw na ko uli, aga-video akong amigo. Kumusta lang ko diha, Mike og Dodong Lugarta. Sige ka na, i-set mo sa akin. Mag-usap ka rin. This is Rio in West Covina, California. Cruising by Vincent Street. At isabi mo, video by Rudy Aquino. This video is being operated by Rudy Aquino. Of Ninoy Aquino's niece, nephew. Nino is Aquino's nephew. And this is Rio featuring Rio. We're on our way. We're on our way mo na lang para ano. back to his place. Ito yung Pinoy sa California. He's one of the Pinoys in California, in the city of West Covina. He's one of the top guys here. Ganun rin yung video mo, ma-subilin. Oh. Dong Cakes of Mike Lugarta, yung pangalan lang Mike. Mga mabait yun. Tama na? Dodong Lugarta o Mike Lugarta, hindi ako nakita. Ha? Ayan. Kita ka? Oo. Hindi ko makita sa viewer eh. Oh, nakita na siya? Okay. Dodong o Mike Lugarta of Cebu, Philippines. Mga mabait yun, yung nandun pa ko sa Pilipinas, yun lagi, ano mo Hindi, sa... nasa loob eh. Hindi pinasok yung kamay mo. Sige. Lalagyan natin na yung pati pa video ng tinadaanan natin. Dong Cakes, Mike Lugarta o Dodong Lugarta, kumusta mo diha sa Cebu? Yung kasama ko si Rudy Aquino, pamangkin ni Ninoy Aquino. Wala mo na. Sige, standby mo. Standby. Okay. Kumusta Mike Lugarta o Dodong Lugarta? Si engineer ni nakakoron dire padaw na kumuli. Ang gabidyo akong amigo Rudy Aquino, pagumangko ni Ninoy Aquino. Kumusta ko diha Mike? Yun. Dong Cakes. Ka-drive na ko. O gagakupot si Rudy. Hapit na kumabot sa akong gipuyan. Okay. Oh. Gabi ro dere Dong Cakes. Biyernes. Alas 6:46 sa gabi. Anong oras ngayon sa Pilipinas? Plus 15 hours. Oo nga, parang 6 alas 10. Yeah. Diha Dong Cakes, alas 10 sa buntag. So, yeah. Nabutan tayo ng 7 in the morning plus 3 yan. Alas 10. okay. Para ano mo yung light sa akin, mukha. Ha? Hindi, camera. Hindi nakita yung mukha ko. Ayan, hindi wala talaga. Kumusta ko ni Mike Lugarta o Dodong Lugarta sa Cebu City, Philippines. Nakakoron diri. Galing-galing ako'y trabaho kay Biyernes. Akong koyog pag-umangko ni Ninoy Aquino, si Rudy Aquino. Ipakita mo yun yung mukha mo rin. Kana ako ang amigo, best friend ako. Pilot na siya. Bubiyahan niya na siya sa Pilipinas. Gabi ron dire. Ako ga-drive.
Kumusta ko diha Dong Kicks? Kumusta ko sa Cebu? Kung sa balita sa bayanihan? Kumusta na diha tanan?